Hi guys! It's me again, Regine, and welcome back to What's in MC? So for today's episode, let's talk about gardening. Tara guys! And now, let's proceed to gardening tools. Hi! Hi, How are you? I'm fine. Okay, so today, let's talk about Shark brands when it comes to gardening tools. Hi, Kuya Lawrence. So, may mga nakikita akong items dito na Shark. So, ano-ano nga ba yung mga gardening tools na usually nahanap ng mga customer Here's natin? the Arm Garden sprinkler. Then the Sprinkler. adapter. Mm-mm. And then the hose. Oh, okay. So, ang hose po is may iba't ibang sukat. We offer 15 meters, 20, and 30 meters. Kung nakikita nyo rin po, meron na siyang nakaset. Yan. Sa mga client po natin na medyo nagsisave ng budget, we offer this gardening hose set. Yan po. May kasama na po siyang accessories. Yes. Adapter. And then, we also have this. Anong tawag natin dito? Expandable garden hose. Okay. So, ito yung connected na yung nozzle niya sa pinaka-hose niya. And then, yung pinaka-outer cover niya is Medyo ano siya, parang cloth. So, hindi siya yung plastic type. Okay. So, maganda to para sa mga gamit natin sa bahay. So, Kuya Lawrence, ano pa po ba yung mga items na meron tayo pagdating sa gardening? Meron tayong mini hose wheel. Mm. So 10 meters. So, 10 meters siya. Ito yung nilalagay sa, or nilalagyan ng hose rather. So, meron tayo ditong 10 meters and this one. 15 meters. Yan. So, set na ba to? Yes po. Ayan, sa mga client po natin na medyo nagsisave, set na po siya. Ayan. Para mas organized po yung mga hose natin. Ayan. Thank you for watching, guys. Please don't forget to like this video and share this post. Bye!